Hello, good morning mga kabaklang marangal. The video for today is the short video lang po to guys. So, may dumating po sa akin na deliver na Shopee. Alam mo na pag Shopee, alam na. So, ayan guys. Mag-unbox tayo. Sorry guys, pero nabuksan ko na po siya. Pakikita ko lang siya kung gaano kaganda yung napili ko. So, ang unang dumating pala sa akin ang Lazada. So, ang Lazada wallet. Tsaka, meron na siyang meron na siyang damage. Parang, ginawa siya ng kutsilyo yung wallet ko. So, tsaka, hindi ko napapakita sa inyo guys. So, ang papakita ko sa iyo ang Shopee! So guys, yun guys. Abangan niyo po mamaya ang aking welcome back. Thank you guys. Babalik po ako tayo. So ayun guys, welcome back to my channel, ang Baklang Marangal. Ayan. Please subscribe my YouTube channel, ang Baklang Marangal. So yun guys, nabuksan ko na po siya. So, hindi na po siya hindi na po siya talagang totally unbox kasi nabuksan ko na siya. So, pakita ko na siya yung item na napili ko. So, ayan. Or pa tayo sasabing mga 1-in-1 in hate part. Aray ko. So, ayan. May number 2. Number 2. Number 3. Numbers 4. And 1.5. O, diba? Pang siya. Pang semi-kalbo. Check. Check na check. See guys. Ito ang kanyang beauty. Ito ay tawag dito ay aloe cutter head. Diba? Aloe cutter head from China. Yes. Smooth and sharp. Fast cutting. Ay, diba? The more you leave, the more you love. So, yun guys. Open natin siya. Yan guys. Ito po yung button. Ay, pang open. Pang pagpa-andar. Ano lang tawag dyan. Hindi ko ang English. So, English pa tayo guys. Mali mo. So, ayun guys. Oh, walang battery. So, hanap natin yung battery baga nasa loob. Ay, dito guys. Ito na po yung battery. So, yun guys. Pasok natin dito sa loob. Sarado. So, guys. Be careful lang tayo sa mga gamit natin. Ingatan natin para hindi po masira. Kasi alam mo naman ito, mumurahin lang to. Kakahalaga lang to guys ng 289. O diba? Baratong barato. Alam mo naman, ang lola mo. Basta si Shopee ang mag-alok sa akin, hindi ko siyang hinihindian. So yun guys. Oh, kabungga. Bungga siya guys. Try natin dito sa aking legs. Hoy! Legit guys, legit. Promise legit siya. Super ganda. Ang talim. Promise. Ang talim siya. I like. May panggupit na ako. May pantrim na ako. Diba? Panggupit ko ng mga big boy. Mga baby boy. Paggupit na kayo sa akin. Seeing guys. Mayroon pa siyang ito pa yung saksakan po ng battery. Look. Diba? Yan. Saksak ng battery. Para makita natin kung full charge. So, dalawa to guys. Yung isa malaki. Di charge din siya. Kasi, alam mo naman, pag may service tayo, ayan guys, may oil. May kasama pang oil. Kasama siyang oil guys. So, suklay. Pang detach. Oh, di ba? Bongga. Kaya, Shopee, 5-star kayo sa akin. Dahil napaganda at napag-cute. O, di ba? Ang gaan lang siya gamitin.
Twink, twink, twink. So yun guys, this video for today is unboxing my Shopee. Ay, may Shopee ba? Tama ba yung words, may Shopee? No, I can't manage my life. Ay, may manage my life. Ganon. May ganon. So you guys, this short video, like, share, comment on my channel, ang Baklang Marangal. So ayun guys, ilalagay ko yan dyan sa aking sa aking YouTube video, yung channel ko sa YouTube. At sa Facebook page ko po guys, paki-share, paki-like and share na rin ang aking Russell G-E-Y. Hindi po yung H, walang H. Yung H ko sa Facebook ko po, Cirilo. So, ganon. Russell G. Cirilo in my page. On my Facebook din, Russell G. Pero may H po yung J. Yan. So, thank you guys. Thank you everyone. Babus, I love you mga kabaklang marangal.